Good morning! Tanghali na, 10:35 na. Hi, Junior! Uy! Ay, nako, delikado naman ang camera natin. Pag ito na pangatlohan, deads na to talaga. Tuluyan. Malaki pa si Maggie kayo. Naligo ba? Ayun. Okay na yun, Ted. Ayun. Luluto ako ng ano. Sap-sap ulit, guys. Ay, ray ko. Sap-sap! Pupunta si Joy eh. Yung pakainin ko si Joy. Todo! May ano ngayon? May kamyas. Mas masarap. Kamyas. Kasi idudurugin mo to sa sili eh. Ayun. So, let's start. Mga gulay muna. Ayun guys, nakaluto na ako ngayon. Ito yung sinaing na sap-sap ulit. And nagsisigang lang ako ng konti. Kasi si Froggy at si Chris hindi kumakain nun eh. So, nagsigang ako ng konti. Diba? Late lang. Napalambot ko lang siya. And then, napaliguan na ulit tong mga dogs. Si Junior yung nakasala ngayon. Si Groot ako magpapaligo dyan. Paknit! Si Poknat pala. Sabi ko kay ano, lipon ako. Iyak na naman kasi ako. Nag-edit ako. Sabi ko kay Chris, dalhin si ano, si Poknat sa ano na, sa Nueva Ecija. Parang nakakatakbo doon. Parang free katulad nila, ano nila Conan, diba? Pero ayaw ni Chris. Iniiyakan niya ako, ayaw niya talagang dalhin. So, kailangan ko pa siyang i-convince na doon na lang si, ano, si Poknat. Para nakapaglaro, nakakagala. Doon lang din sa compound, guys. Hindi naman lumalabas doon sa, ano, sa kalsada. So, ayun. Matinding ano pa. Pag-convince pa yung ano, yung kailangan. Kasi twice ko na siyang ano, sinabihan. Talagang iniiyakan niya ako ng bongga. Gusto ko sana may isabay na kay Ding Dong. Within 2 weeks. Mana na makabalik na kami doon. Anyway. Miggy! Saan ka na naman pupunta, Miggy? Balik! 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 Please! Balik! Come! Balik! Hindi ka rito. Pupunta, ha? Ayan, si Poknat. Nakaligo na. Tapos si Ding Dong nasa ilalim. Ito pala ipapatanggal ko, guys. Nasabihan ko na yung ano, si Ate Remy. Siya yung may-ari ng ano eh, ng mga dove pigeon. Ayun, papatanggal ko siya. Baka hatiin yan. Kaya ba to daddy nung ano, nung lagaring bakal mo? Ayun, kasi mabigat eh, hindi makakaya ng isahan lang. I-transfer namin dyan sa baba, dyan sa ano na yan. Kasi mahirap ibaba dito. Akasya yata dito at padadaanin tapos ilagay dyan sa baba na yan. Para maluwag dito at yung ibang gamit namin. Ano, may akyat. Hindi sa baba nakaharang na kaya. Tapos ito, dadalhin ko na to sa Nueva Ecija ulit. Ito, di ba? Mabili ako para doon eh. Tapos itong ano. Yan, palalabang ko na yun kay Mana. Tapos ito ba dali na rin natin to doon? O dito na muna to para milagay ng kung anik-anik. One down. Grabe, inaantok ako guys. Kulang pa kasi tulog ko. Anong oras na kami nakauwi? Alas 2 na ata. Gabi kasi galing kami kilaan, diba? Sa condo nila. So, tapos nagising ako ng alas 8. Pick up. Tapos yun. Ang init nung ano, nung kamay ko. Kasi nagkamay ako nung niluto ko na naman na isda. Tapos gumawa si Sil ng sausawan. Tingnan nyo yung mga sausawan na ginawa ni Sil. Mas bongga pa to sa ginawa ko. Tingnan nyo yung sili na yan. Tapos nilagyan ko siya ng kamyas. Kasi nakabili siya ng kamyas plus ano, plus onion, red onion. Tapos nagkamay kami. Diyos ko, ang init sa ano, sa kamay. Parang nasili yung kamay ko. Ay, sa talak. Pinapagawa ko na kasi sa kanya. Sabi ko yung mga natitirang ano, gawin niya na dyan. Kasi ibibenta ko na lang yung iba or papa-arkil ako sa mga nagbabasar. Ayun, para mawala na yung mga andito. At may mag-ano na ako, na-decorate na ako. Yun. Spoke na to. Gusto niya sa initan. Pati yung mga aso doon sa ano, sa Nueva Ecija. Gusto nilagay sa initan kasi malamig doon. Pero pa.
Crispulo. Wag na, mamaya na. Sabi ko, di ba, wag kang lalabas. O talaga lulusot at lulusot ka eh. Umakyat ka, yari ka kay daddy mo. Hindi nga, mamaya na nga. Kasi tanghalin tapat, di ba? Balis na, umakyat ka na rito, ano ka. Maligo ka na. Para makaligo na rin ako. So, yun. Pumunta kasi kami din store. Kunin ko yung mga papa in cash na naman. And then, doon ko antayin si Joy. Kasi pupunta dito si Joy. Si Joy bawal umupo. Sira kasi to. Ayun, siya ng braces niya. Nagpa-adjust. Tapos, sabi niya, since hindi siya kagabi, dating, nag-request siya na daw ulit mamaya. Magkita-kita kami. So, sabi naman niya, sige. Pero, mga gabi na ulit kasi may may event ngayon si Ann sa BGC. So, mga 7 PM pa. Ay, mga tulog yung mga alagad. Si Junior, mga bagong ligo kasi. Kasi naman, maligo ka na, makulit ka talaga eh. Maligo ka na, dali natin, inaantok ako. Kaya nga, maligo na kasi pupunta tayong store. Doon ka magpapagupit. Hindi. Bilis na. So, yun lang. Grabe, inaantok ako, nakakaantok yung hindi ko na pala guys binukbang yung pagkain ko kasi last time na ginawa ko yan is may mga nabwisit. Kasi wala daw akong manner sa pagkain. Ayun guys, gusto ko lang din sabihin sa inyo na nagsasalita kasi ako nagpa-vlog ako, di ba, pa kumakain, kinakausap ko kayo. So, hindi may iwasan na meron pa akong food na hindi nalulunok or hindi na chuchu, ganun, ngunguya na maayos. So, I apologize for that. Pero, yung pagsabihan naman na disgusting tayo is parang sobra naman yun. So, ayun. And, besides guys, as a typical Filipino naman, alam nyo yun na sa pamilyang Pilipino is pagka kumakain is nag-uusap-usap talaga. So siguro I forgot his or her name na si Mike Dude, ayun. Hi po. So alam ko concern ka lang din naman sa akin kasi nga nagba-vlog ako, diba, gano'n. Pero ayun, siguro lumaki ka po sa may kayang pamilya na kapag kumakain kayo na may salo-salo is yung mga formal talaga na or formal na alam mo yun na hindi ka pwede magsalita, yung ganyan. Kasi may pamilya na gano'n na hindi ka pwede magsalita ba kumakain ka, yung ganyan. Pero sa mga Pinoy na talagang mahirap, as in, literal na mahirap guys, sa kahigisan ko pa, makaka-relate sa akin na, alam mo yun, mas masaya kasi na kapag kumakain is nagkakwentuhan, unlike sa mga mayayaman na, alam mo yun, yung kalampag lang ng mga plato, mga kutsara, tinidor ang maririnig mo, walang pero hindi naman lahat. So, ayun, I apologize for that po. So, hindi ko na inulit. Kaya, yun. Anyway, ayun nga. Parang, nakaka-hurt lang yung mga, they're so disgusting, blah, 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 ganyan-ganyan. Parang, baboy daw ako kumain. Yung mga gano'n. Pero, dead man na dun. Sarap naman kasi talagang kumain. And besides, sabi ko nga, I'm trying to talk to you guys while I'm eating, diba? Yun lang ang pagkakamali ko, hindi ko nilulunok or hindi ko nangunguya ng maayos because I'm so excited na dumaldal sa inyo. So, yun lang ang reason. And, yun, huwag natin ulitin. Ay, kaloka. And, wag na. Dead man na lang din yan. Pero, as I've said is, sorry kung may mga na-offend the way I eat, the way I talk, diba? So, sorry. Pero, ayun na. Puro na lang ako pero wala nang pumapasok sa uto kasi I'm so antok talaga, guys. Kumukonyo tayo. I am so antok. Nag-edit ako ng vlog. Yun na napapansin ko kapag nag-edit ako ng vlog is, inaantok talaga ako ng buong vlog. Which is sobrang nakaantok talaga. Alam mo to, meron sila nagsabi na parang neon green daw. Ewan ko kung nangyari dyan. Kakalinis lang yan. Nagkanya na naman. So, siguro nasasobrahan niya sa sikat ng araw kasi doon minsan bukas yung yun.
CR yung pinto. So, may araw na pumapasok. Yun, puti ko pala, no? Kapag nasa tamang ilaw. Char! Ayan. Pero din ako nagpapaturok guys ng gluta. Tapos na ako sa gluta. Naka 10 sessions lang kami ni Daddy. Yun. Na double shots. Ang tinitake ko ngayon is yung Laxent na lang. Which is hindi pa ako nagtitake ngayong araw. Yun. And ang ayoko lang din naman sa Laxent is yung lasa niya parang may aftertaste. Kaya kapag nagtitake ako noon, kailangan ni laman yung tiyan ko kasi parang nangangasim yung tiyan ko kapag walang ang laman. So, yun ang titake ko ngayon. Ayan. And nakita ko sa vlog nung 15 ata yung papunta pala kami Nueva Ecija. Parang ang pula ng ganito ko. Ayan o, medyo mapula pa nga siya. Pero unti-unti na siya nag-fade guys. Kasama lang yung hindi nahalata. Pag tinignan nyo lang. Ayan, and wala akong pakialam. Kung makita nyo siya ng ganyan. Kasi yun ang totoo guys. Ayoko, isa pa yun ayokong magpaka-plastic sa vlog na to. Gusto ko nakikita nyo lahat na totoo. Kung anong meron sa mukha ko. Hindi ko kailangan itago yan. Kung anong hindi naman kamalian. Basta mga may pipintas. I don't know the term guys. Hindi ko makuha yung term. Tsaka na lang yun. So basta ayoko ng plastic sa ayoko magpaka-plastic sa vlog na to. Gusto ko yung totoo lang ang makikita nyo. Alright. So ayan, I'll see you later. Puntahan ko sa sa store nga. Ito ko na lang antayin si Joy. So, bye. Gumana ka na. Gumana. Ayan, pupunta trip siya. Yung neristo yun, nilagyan niya pa ng suka. Trip niya. Tapos, ginisang sayote. Siomay. Sikat. Siomay din. Lumabas sila, Ching-Ching? Ayun, dito ko store, guys. Dito ko antayin si Joy to the world. Ano? Si Joy. Ano? Ay! Prepare ko pala yung order ni Joy. Kasi ng Reyna na lamig na lamig. Nakakaloka. Wala na. Wala na tayong Dio. Asa na? Wala na. Wala na. Wala na. Dio, wala na. Wala na. Eh, sarado na. Charot. Iwan daw siya eh. Oy! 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 Siga, maglakad oh. Oh, para kasi Erap maglakad ah. Oh. Para kasi Sherap maglakad ah. Bless? Bless? Bless ka na? Bless na. Pasok, ma'am. Yes, ma'am. Bless. Bless tamoy. Oy! Oy! Kalbo. Kalbo. Hey! Ito na yung batang kulit oh. Ha? Ay! Sherap! Kamusta tayo dyan, Sherap? Sherap! Sherap! Ha? Formado ka lagi, ah. Formado ka lagi, ah. Kanta na, yun. Sherap, oh. Oh. Ano ba bagawa ko na lang ay yung ano ba may tugtog ni Lola? Sige din siya. Ay, Diyos yung Punta muna ako raos. ang gagawin sa raon? Kala ko ba kanina ka pa? Natulog ako eh. Eh, di sana nakabalik ka na kung di ka natulog. Hindi ka natulog. Di, nandito ka na ulit. Ukas! Halika dito, Ukas. Dali lang, Aruna. Yes! Ukas! Halika dito. Halika, Toy. Pantay ba yung paa niyan, Jen? Hoy! Pantay ba yung paa niyan? Parang penguin. Dig-dig-dig. Aray ka, Lucas. Ay, dili. Lawit ka rito. Aray ka, Lucas. Dali. Si Shera, ay. Sigat ng katawan niya, binibra mo. Oo nga. Kaya akala ko tuloy, di pantay yung paa niyan eh.
Pasaway. Meron na ano dyan, yung mga pinabibili mo sa akin, nandiyan sa kanto ng Libertad, may mga parol-parol na, yung mga ilalagay mo dito. Iniiyakan nga. Ano na dyan? Kalay-kalay. Sige, maya-maya, may init pa. Pinagupitan ko tong kulo ko. Sipon mo nga anak. Akit na daw siya. Muna na sa ano, store. Ayan, bila ako ng sinaing na tulingan. Yamers. Kasama na naman yung co-pilot, oh. Ayun, dito na si, si Paul. Si Joy to the World. Walwala ni Te. Ayan na. Daddy, bili kang yellow dyan sa mini stop. Ay, bibili din si Paul ng bibili na pagkain mo. Ikaw na lang, Paul. Antayin ka namin dito. Sige. Tuwang-tuwa siya sa dog, oh. Dali, hawakan mo na, dali. Kasama ko si Halad sa oo, yung poblante. Ayan mo lang, inano niya kasi di niya mahawakan eh. Dali! Kakain muna po si Paul bago magwalwal. We! Yung may laki. Okay.